Hello guys! Tignan nyo at mag-uulam tayo ng buridibod sa Ilocano, buridibod. Ewan ko kung sa Tagalog. Ayan guys, may kardis, okra, sili, patane, talong at saka malunggay. Bunga ng malunggay guys. Nabili ko lang dito sa Indian store. Ayan, halos parehas pala tayo ng mga kinakain, yung mga Indian, pero iba lang yung way ng pagluluto natin. Kaya subukan ko rin ito guys, kung masarap din tong mga gulay nila. Ang mahal ito guys, $35. Lahat ito, wala pang kamote, hindi pa kompleto, walang kamote, walang ampalaya. So ayan lang guys ang niluluto natin. Tingnan natin kung anong lasa. Anong lasa? Kung masarap ba ang gulay from India. Ayan. Subukan natin magluto ng buridibod dito sa Hong Kong kung makuha natin yung lasa kasi hindi kompleto yung recado. So ayan guys, magluluto muna tayo. Prepare lang muna natin. Mahirap gawin ito guys, pero sarap. Ayan. Yung tutubot. Pero yung may mga rayuma dyan, hindi na daw po pwede ito. Hindi na daw po pwede. Hindi na daw po pwede. Basta ako masarap sa akin ito. Kasi sa Pilipinas, nung nagbakasyon ako, minsan lang yata ako makatikim ng ganito. Karbis. Yan, yung mga katulad ng Ilocano, alam nilang ulamin ito. Kasi masarap. Lalo na pag may buto-buto. Pero wala akong nabiling buto-buto. Mahirap lang i-prepare guys, pero masarap ito. Pag sa aming mga Ilocano, ewan ko lang sa mga Tagalog. Pero ilagay ko gusto rin nila ito. Masubukan nilang lutuin. Grabe siya hindi siya maganda o. Masira.
So, ayan guys, luto na ang ating buridibod. Sa Ilocano, buridibod yan. Ayan guys, luto na. Pwede na tayong kumain. Ihanda na ang unli rice guys. Siguradong mapapa-unli rice tayo nito. Dahil sa sarap. Manamis-namis. Ayan, ayan. So, kain na guys. Yan ang ating buridibod. Ang paborito ng mga kaparehas kong Ilocano. Ayan. Kain na tayo guys. Mga tayon. Tinaimas nga buridibod. Ayan, ayan. Thank you guys. Sana nagustuhan nyo ang aking recipe ngayon. Pagka hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, Mama Rom's Kitchen, please like and subscribe to my channel. Thank you and God bless. Bye-bye.